Ito po yung strawberry ko. Ayan, ginawa ko ng DIY cage. Kasi baka kainin ng birds kung nagbunga sila. Meron na kasi siyang, yun o, meron na siyang bulaklak. Tatlo na siya. So kung magbunga siya, baka kainin siya ng birds. So ginawa ko siya ng DIY cage. Galing yan sa Goodwill. $5.49 yung stainless at that. I don't know, maybe it's not, but I don't know what is this for, but I bought it for this purpose. So yeah, ito yung kanyang finished product. Ayan siya. Maliit lang siya na cage para hindi siya kainin ng mga birds. Yeah. Ewan ko kung paano lalaki yung strawberry niya. Ito yung gonna crawl. We'll see. Kung na maliit pa sila. Yep. Init no? Mahangin po ngayon. So I'm done today. I'll take a shower. And then go to Home Depot. Pick up some stuff from my favorite garden. Project ko. Ayan siya. Yun yung aking bulaklak. Alright guys. See you next time. Monday na bukas. Go back to work. See y'all. Bye. If you can hear mahangin. Sobrang hangin. Mahangin siya. So windy today. Tapos may nakita akong dalawang caterpillar sa aking tomatoes. Kinakain nila ang tomatoes ko. So yeah, pinuha ko sila. Tapos dito meron kami yung growing lettuce. We'll see what happens. Ayan, nag-sprouts na sila. Ito naman marigold. Sprouts na sila. But we'll see. And we fed our plants. We